Hi mga kamami! Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mami Joyce, ang inyong kananay na kikay. Happy 400 subscribers sa ating channel and maraming salamat po sa 400 na subscribers ko and sana wag na kayo mag-unsubscribe. Sana dumami pa tayo pag umabot tayo ng 500 subscribers. Bala ko magpa-giveaway pero i-detail na lang natin yan sa next video ko. And para maging updated kayo, just follow me on Facebook, Instagram, and TikTok. At dahil nga naka 400 subscribers tayo, gagawa tayo ng isang makeup look. And naisip ko yung e-girl makeup. Yung simple lang and basic lang. Marami kasi ako nakitang picture and medyo mahirap yung iba doon. Or halos lahat naman talaga mahirap. Ito lang yung pinakakaya ko. Ito lang yung pinakamadali para sa akin. Disclaimer muna mga kamami, hindi pa ako professional makeup artist. Ito pong i-share ko sa inyo today is based on my personal preference. Base sa aking kakayahan, kung ano lang yung kaya natin gawin, ayun lang yung i-share ko sa inyo today. And if you wanna know how I got this look, just keep on watching.
And this is the finished look mga kamami. Kung nagustuhan nyo ang makeup look natin today, please like, share, and don't forget to subscribe. And click the notification bell para updated kayo every time na may upload ako. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!